Pansamantalang tinanggalang mechanical ventilator kay Pope Francis matapos makaranas ng dalawang acute respiratory failure. Stable na rin ang kondisyon ng Santo Papa pero nasa ospital pa rin siya. At live mula sa Basilica of St. Pudensiana sa Rome, Italy, nasa frontline balitang yan, si Gretchen Ho. Gretchen, kumusta ang naging pagdiriwang naman dyan ng Ash Wednesday? Jiggy, ang Ash Wednesday ang hudyat ng pagsisimula ng Kwaresma. Hindi tulad noon, hindi muna pangungunahan ito ni Pope Francis. Dito sa Sentro Filipino, katatapos lamang ng Ash Wednesday Mass. Sentro Filipino ang tawag dito sa Basilica de Santa Pudensiana dahil ipinagkatiwala ang 4th century church na ito ni Pope John Paul II sa mga Pilipino noong 1991. At mula noon, ito na yung naging sentro ng pagtitipon ng mga Katolikong Pilipino. Mahigit kumulang 50 Filipino communities ang kaisa ngayon ng Vatican para sa pagdarasal para sa Santo Papa. Sa pinakahuling medical bulletin, sinabi ng Vatican na stable na at wala ng episodes ng respiratory failure ang Santo Papa. Hindi na raw nilalagnat si Pope at patuloy na sumasailalim sa mga therapy. Kabilang na ang high-flow oxygen therapy at respiratory physiotherapy. Gaya naman ang nakaschedule, kakabitan ulit ng mechanical ventilator si Pope Francis ngayong gabi. Ayon sa Vatican, ginugol ng Santo Papa ang oras sa pagdarasal, pahinga at komunyon. Ayon naman sa nakausap nating Philippine Ambassador to the Holy See na si Myla Makahilig, tugon ng Vatican sa publiko ang araw-araw na update sa kalagayan ng Santo Papa. He's one for transparency, and yun nga, yung concern niya na people do not get too concerned as well sa kanya. I can imagine na he would want people to know his situation so that they are given some measure of reassurance as well. Bago ma-ospital si Pope Francis, nagkaroon ng issue sa pagitan nila ng ilang kardinal dahil sa pondo ng Vatican. It wasn't really a witch hunt na targeting a particular person, but ang administrative changes that he has pushed was really to make the Vatican city-state and the church itself function better and do its work more efficiently. Ayon pa sa ilang malapit kay Pope Francis, wala sa plano niya ang mag-resign sa Vatican. Kahit papabago-bago ang kondisyon ni Pope, patuloy nakakapit ang mga Pilipino at ang higit 1 bilyong Katoliko sa buong mundo sa pag-asang muling manunumbalik ang lakas at sigla ng Santo Papa at mangunguna ulit sa mga selebrasyon gaya ngayong Kwaresma. Sa 8 a.m. medical bulletin, sinabi ng Vatican na nakatulog naman ng ayos ang Santo Papa. The Pope rested well during the night and woke up shortly after 8 a.m. Ang magandang balita dyan, meron ng salitang well sa tabi ng pagtulog. Ibig sabihin, naging okay naman at mukhang mahaba-haba rin ang kanyang naging pagtulog. Jiggy, mamaya 4:30 p.m. magsisimula na yung prosesyon mula sa San Anselmo papunta sa Santa Sabina kung saan magkakaroon ng Ash Wednesday Mass kasama ng mga kardinal at mga matataas na opisyales ng simbahan. Maraming salamat, Gretchen Ho. Mga kapatid, Jiggy Manikad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.